subong pala ako ma-record. Sorry for so wala ka attend eh. Which is unintentional. Okay, so going back, tinawag sa project research. Sino ko naman? Nalipat na ko. So I realized nga ang history wala sang practice ng research sa school is something like this. Wala sila connection sa una, ang research methods like project study 1, 2, 3. Ang research methods is taught lang siya as a subject. And like project study 1, project study 2, project study 3, yung may tatlo ka defense. Okay, so as a subject, as a partial requirement. Okay, as a subject, as a partial requirement. But ang akong assumption is that somehow link na lang siya ang diwa ni ang agari link siya. It's because basta for reasons that I cannot disclose. But nag-discuss kami last time kung ang mayo na himuon. Especially sa ating situation nga budlay mag-obra prototype. So ano ang better nga alternatives. And then re-examine na maluwat kung ano gid ang requirement, kung ano gid ang what. And then so that's why tawag na sa project study gila. It's because yung sa una ang requirement lang is supposed to be something like that project. So budlay ako hindi ko siya pag-disclose about something like that. But basta ang point naman na lain ang project, lain ang research method. And personally, mas gusto ko ang output ng bata is project and not research because ang advantage kung ang output project compared sa research is this. Please mute sa imong sound. Ang advantage ng project is this. Ang project is a demonstration kung ano ka-effective sa knowledge na nabalaan mo for the past 5 years. Meaning, you will be able to apply some principles or theories or concept to make that project. So, in that case, ng test gid saya kung how well you learn from school, from different mga subjects. Unlike research para sa akin, it's much more difficult to implement sa students because prior sa research methods wala ka mo sang prerequisite about that. Unlike sa project study 1, project study 2, ang inyo yung mga major subjects, yung inyong prior nga knowledge for that. Meaning ready ka mo niya mag-prototype, ready ka mag-design, ready ka mag-project design or engineering design. Unlike sa research methods kadamo pasang fundamentals lang i-introduce sa students. Dito ka pa ma-start sa mga variables, sa mga data analysis, madamo gid katama. So, ako nga what you call this? Nalipat ko na tuwag. Hindi man siya opinion. Sa akong ano ganito tawag man. Basta, muna ako ng side, mga pinaka-simple word. So, mas better, if pwede, mas may focus na nato sa research method, sa project, sa project design, sa research design. Yung research design, ideally, hindi siya pang undergrad, pang graduate students. So, ang project study, ang project design niya, or engineering design, para ginasa undergrad. Kanugon ba sa opportunity nga i-test ng mga knowledge or capability to design engineering ng mga projects. Okay, but currently, ang muna natin na topic sa mga phase 1, phase 2, and phase 3, the research process. Okay, so let's start sa selection of research, phase 1. Meron isang pinaka-first step. This is LR. LR, and then FP, and then DH. So what LR stands for is literature review, and FP is formulation of a problem, and DH is
development of a hypothesis. Okay, so muna siyang nakatabo diyo. Usually, sa iba ng mga textbooks, gina-emphasize nila ang pinaka-first step sa research process is ang formulation of a problem. Hindi dapat magita kalit sang problem bala. Technical problem, not social problem. Like for instance, may masaling ka nga damo basura. Then, kung ang problem. Ang inasya problem is not more specific pa, and it's not hindi pa siya, it's not yet that technical pa bala. But ang problem is not just a common problem bilang makapinsaran sa tanan. Dapat ang problem is technical problem na bilang so mapaminsaran lang sa kapwa mga students like mechanical engineering. For example, ang problem ang rust, okay, so at least mas technical pa siya, or for example ang mechanical strength or ang compression strength ng lubo, so paano siya mapataas say sabi ka a piece of material. So ang sa problem is technical siya, hindi siya kay papaminsaran lang sa biskan sino mga tao. So ang sa pinaka first step dito ang formulation of a problem. Pero nag-disagree ko kay pwede man na maka-come up ka sa problem just by reading the literature, no? Okay, ang problem sa formulation of a problem niyo, sa first step ba there are many ways. Again, overview na siya ha sa inyo da module ara kita yung in-depth nga discussion, especially on how to find a problem, how to review the literature at tatanan. Pero ang akong i-discuss is just the overview of a research process. So sa formulation of a problem yun, actually ang problem ng halin mismo sa mga sa experts or sa researchers sila mismo nakakita sila ang mas may insight or foresight nga ang problem sa research nga sa current nga research. Pero kasi hindi mo na siya mapaminsaran hindi mo mapinsaran ang problem if diri mismo sa literature pa lang ang please mute your yourself. Sa literature review pa lang is gamayang yung mga familiarization. Matag ko specific example. Let's say sa kaya nga ako na-focus ng studies ang ako na research ara sa engineered bamboo products pala. So ang mayroon sa literature about engineered bamboo products, damo sa classes ng engineered bamboo products, mayroon sa bamboo skinner, mayroon sa bamboo plywood, mayroon sa bamboo veneer, bamboo laminated, iban pang mga types of engineered bamboo products. So ikaw mismo yan nang bago ka pa lang i-familiarize mo pa lang yourself kung saan ang literature. So how can you come up or how can you look for a problem na ikaw galit mismo hindi ka pa familiar sa body of knowledge. So pwede man na siyang makapaminsa kaya right away sa problem, makaformulate ka sa problem na paano i-bend ang wood or ang bamboo which is more effective sa current nga methods So ang siya yung mga something idea or ang light bulb mo makapaminsa ka lang na sa idea if mismo ang mga stock knowledge is wide enough. So paano mo na siya mapa-widen yung mga stock knowledge? Basa ka sa literature. Sometimes just by reading the literature makahatag sa sing mo sa idea muna siya gali. So maka-formulate sa bagong problem. Makapaminsa ka na ang isa ka method isa ka method mo tapos nga hindi mo ni. So simply just by reading a lot makapaminsa ka na sa problem. Okay, mga questions ka mo. You have more knowledge, then you have more questions. And then ang questions mismo, mo na siya i-convert mo sa problem. Kay ang problem, sometimes it is also called a question, research question, and then research problem, sa ibang textbooks, they just mean the same lang. Ang question mismo mo na sa problem. And then,
Nang either ma-start ka sa literature review, then ma-formulate ka problem or formulate ka research question. Or, ma-start ka sa problem or research question. May question ko. For example, lang mo na ba. Then, since may question ka, so basahan mo na yung literature. So probably, dra pala mismo, na-filter ng imong question. May question ka, nabasahan mo si literature, tapos na-answeran sa literature, so nadula ng problem mo, na-solve na wala ka sa kailangan nga i-research. Again, may problem ka naman, may question ka naman, so muna, nakakuminsar ka sa problem, nakakuminsar ka sa question. Then, next step is to review the literature. Familiarize mo dahil ang self mo kung ano ng parent na findings, kung anong parent studies. Kung mayara na bala, answer sa imong questions mo na tanay. So, every time nga dinidiri ka na tanay, kapag-answer, balik ka naman diluwat. Pero kung wala pa ganyan sa literature, mayara ka sa problem, mayara ka sa question, suppose you check the literature na. By the way, ang pag-checking sa literature, it depends. Oh my God. So, it depends sa kung ano ka talom sa imong literature review. Kaya ang literature mismo is dako siya mo. May ratas ang literature for any field lang. May ratas literature for medicine, literature for astronomy, literature for engineering. So, sa isa pa body of knowledge mismo, ang literature na is so vast na bala na pag-search pa lang mismo sa imong specific question or problem against that literature is kapoy na. Kaya ma-search ka mo, kumiyara na siya, mag-exist na siya. So, assuming ba ang imong pag literature review is indeed, ano gid man siya ba, exhaustive ba, no? You tried na magid. Amo ning second to kining agenda now how to do a literature review later sa internet. I-try ko sa inyo kung paano mag-search for literature review. Then, example ba, exhaustive mo literature review, then nakita mga wala pa sang statement or findings or studies about sa imong research questions or research findings. Then, ang imong outcome sa phase 1 is muna sa development of hypothesis. Meron ka sa hypothesis, meron ka sa idea, di ba ang hypothesis can be true or false, di ba? So, i-test mo pala sa later on. So, meron ka sa problem, meron ka sa question, meron ka sa guess, which is educated guess nga, muli siguro ay. So, i-test ko na siya. Meron ka sa hypothesis. So, after that, muna sa outcome sa phase 1, mentor ko na sa phase 2. Okay, because kaya nakakama ka sa problem, nakakama ka sa question, you check the literature, wala, then you come up with your own guess or explanation. Wala. Pero hindi na siya guess explanation, i-test na siya if it is indeed true or nag-confirm siya sa ibang mga studies or sa ibang mga concepts. So, if ang question is, what is the very first step sa research process? Sa iban, ng mga textbooks, ilagid is formulation of a problem. But for me, it can be formulation of a problem or a literature review. So, let's go to phase 2. Phase 2, kita is RD, SD, and PW. RD stands for Research Design. SD stands for Sampling Design, and PW stands for Proposal Writing. So, Research Design, Sampling Design, and Proposal Writing. So, after some phase 1 mo, di ba, selection of research, nakakama problem, question ka, check the literature, then hypothesis. Amo nang imong research, bali. Ngayon ang hypothesis to be tested whether it is true or not. So, amo nang imong research. Nakasali ka na sa research. So, wala ka pa isang plan, wala ka pa isang master na plan on how to go about with your research. Sa muna sa imong phase 2. It is the planning of research. Pero ka pa lang sa isa ka hypothesis yung gusto mo i-test. So, paano mo na siya galing himon exactly, bala? So, ang pinaka-importante galing part is ang research design. And of course, equally important also is ang imong SD, which is the sampling design. Ang research design, I think, ara na sa inyong check ko ba na yung module, ha? Aridili. So, week number 3. Research designs. Okay. So, sa research design, meron di historical, descriptive, correlation, comparative, and so on. Pero ang way labot sang nakasiling ka nga ang type of research ko is experimental, or ang type of research ko is simulation, or ang type of research ko is comparative, or ang type of research ko is descriptive. After that, may arakang diya, ari na di mismo na sa kasulod sa research design, ari na di mismo ang methodology. Hindi lang kayo
ang methodology, ang movies ang exact nga plan bala how to conduct that research. I think rin siya sa pinaka-last mo. Sa last na lang module. Open ko lang dana yung wait lang. Siya, 10 to 14. So, example ba ang imong study, di ba damo to style? Mayara comparative. Hindi ako masala para mas ako. Di ba mayara isang comparative, mayara ba isang experimental, mayara ba isang simulation research design, iban pa. Pero sa inyo ding week number 10 bala to 14, ang ano di, ang types of research di nga naka-focus lang is I think ara sa experimental. Kay sa engineering di, ang pinaka-most common research design ato nga gina isa mo isang experimental. Mo siyang ang pinaka-robust bala nga classes ang research design. Kaya syempre engineering tamo. But ang positivist ang ato na approach pala. As much as possible, quantifiable gisa experimental. Yun na di man. Wait lang. Wala siya. Wala. Pero ang content tigali principles of experiments. Important experimental design. Okay, siya may arita tigali nga jutay Jutay ng content. Ari, basic principles of experimental design. Ara sa sa last ng module ang week 10 to 14 MA431 nga module ara sa page 25 nag-start basic principles of experimental designs. Then may the important experimental designs. May the number 1. Sample ba mo na yung design ang mga gin-select na experimental kabi nga research design. Tapos damo ko da sang options. May ka man sang number 1 da is before and after without control design. I'm looking at the PDF na. So please open your PDF. May ka man da sang number 2 before and after without control design. Tapos number 4 is completely randomized design. Tapos number 5 is isang randomized block design. Randomized block design. Then number 6, Latin square design. Tapos may isang factorial design. Number 7. So, to give you an idea na lang, dali lang ako mag-focus sa number 5 sa number 7. Ang number 5 is complete randomized block design. Complete randomized block design. Number 7 is factorial. Factorial design. So, ang origin isa sa complete randomized block design is halina sa agriculture. For instance, bimera ko sang plot of land. Then, I want to test sang efficacy sang isa ka fertilizer. So, amo niya ako ng plot of land view. So, ang ini siya, hektarya ni siya. Hindi, mayara ka sang extraneous variables bala. Ara, da siya yung week 13 or week 10 siguro, I think. Ara, da mga terms. Mayara ka sang extraneous variables or confounding variables bala. Ma-confuse or ma-confound sa effect sang X. Sa effect sang independent variables sa dependent variable. For example, diri nga part somewhere loamy ang Samias, diri nga part ya sandy. Kasi diri naman yung part clay. So mayroon kagili isang type of soils na ma-affect sa experiment sa imong efficacy sa fertilizer sa imong plant. So what you did is to make a blocks bala. No, nag-blocking ka. Divide mo into blocks. Sample mo na. So you have 3 fertilizers, for example, A, B, C. Fertilizer A, fertilizer B, fertilizer C. So kung mahimo ka lang, B, masiling ka lang yung sample B, ginamumula na yan. Sa inyo,
sa first yung column, bigin A ko lang. Fertilizer A, fertilizer B, fertilizer C. Tapos direguli ako sa A, clay, tapos 3 sa B, clay man, tapos 3 sa C, sige, ng low maybe. So, lain siya type of soil. Ang type of soil sa A kag B parehas, pero ang type of soil sa sila A. Tapos ang mga result na siya, wala na siya pulos. Kay abi mo, ang fertilizer ang may sole effect. Siya abi mo, wala siya lang yun ang may main or only effect. Pero may iba ng variables that you did not take into consideration, which is, in this case, ang pinaka-influential ng variable, yung pinaka-influential ng extraneous variable is ang type of soil. So, ang pinaka-robust yung type of research sa hindi, which is under this experimental, is to block, no? Mga blocking, mga mukha daw. So, ang column, divide mo pag into blocks. So, ma-randomize ka. That's why randomized complete block design. So, ma-try ka divide A, and then B, and then C. Then, rin mo ko A, and then B, and then C, and then A, B, C. There. Isang punta rin. A, B, C. So, muna, nag-block ka. Kaya mo siningon mayroon ka bala sang representative ng samples for all types of soils. Meaning, for example, we indeed ari magiging sabi, clay magiging sabi, ari sandy, ari low maybe. But at least mayroon ka bala sang representative sa fertilizer A, halin sa clay, meron ka man sang fertilizer A, pero gintanong mo siya sa sandy, meron ka man sang fertilizer A, gintanong mo sa loamy. So, tanan, ng fertilizers mo, ng ABC, yung tanong, mayara sila sang representation from clay, sandy, kag loamy. So, ang result mo, in average mo, ang result mo bala sang A, result tala sa tatlo ka type of soil, which is ang sand, sandy, clay, kag loamy. So, ang mga result pala, yung mga interpretations, yung mga data, at least mayara sang credibility bila, hindi kayo palagpat lang. So, muna for that type of design, na-complete randomized block design ka. So, ang history sa complete randomized block design is sa agriculture as halin. Another pagiging example lang is sa blocking, one of the principles of experiment. For instance, you are testing a specimen from a manufacturer. Then, ang imong specimen nag-arrive batch to batch. Okay? So, ang imong process is i-test mo sa i-quench mo siya. Ang isa is oil quenching. Oil quenching. Ang isa water quenching. Okay? So, kung muna siyang yung mga input tapos yung output. So, testingan mo saan biyang something being mechanical properties kung di mas better. So, yung mga process is oil quenching, water quenching. Tapos after that, i-test mo ilang mechanical properties. But, you did realize batch to batch, nag-vary. So, for example, may batch kabi of specimen, which is 20 kabilo, sa aga. And then, pagka next day naman, may isa naman ka batch of specimens. So, ang batch mo, nag-vary. So, 3 days bitanan. 3 batches. Muna yung mga materials sa mga specimens mo. Sa kada box, may asang 20 ka specimens na metal. Then, oil mo na sila kag water quenching mo. And then, test mo ang mechanical properties. But, ang variability, ang variability sa within batches, nagaling-lain. Pero ang variability sa within sa batch, may pulo kasi kabilog mo. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kada specimens. Ang specimens to be simple lang being a rod metal. Wala na with certain length, width, and thickness. Okay? So, palaro tanan ng specimens. Pulo ka specimens sa first batch. Pulo mo ka specimens sa first batch. Second batch. Pulo mo ka specimens sa third batch. Okay? So, ang initial mga specimens are produced by the same machine and by the same operator, for example. So, may tolerance ng length, may tolerance ng thickness, may tolerance pa ng width. So, nag-vary na siya. So, may ka sa standard deviation sa length, standard deviation sa width, standard deviation sa thickness for that batch only. Okay? But the problem is, hindi mo ma-ensure o hindi mo mag-guard walang ang variability sa inyong specimen is the same sa variability sa inyong
Ang variability bila sa ini nga batch, the same sa variability sa inyo. Mas iba lang ini nga batch siya ho, on average, ang length is significantly longer sa length ng first nga batch. Hindi ta na makontrol. Ngayon nga to lang yung power is already para lang ata nga control. So ang input, ang quality ng input mo, quality ng mga material, ang quality ng mga product which is halin sa iba nga tao, wala ka na sa control. So all you have to do na lang is to apply the principles of experiments. So this is just an example, no? So ang variability isang length sa first, second, third batch din lain. So kung himuon mo na, sample ba nag-test ka diyo, in-test mo ni tanan, gitunga mo siya kay di ba pulo ka samples. Then nagkuha ka di 5 ka samples randomly. Gimbutaw mo sa oil quenching, nagkuha ka man 5, ang the other 5 gimbutaw mo sa water quenching. Ang tingin mo, nag-randomize ka man di 5 kabilog, butaw mo sa oil quenching, butaw mo sa water quenching. Ang tingin mo, 5 man, 5 kabilog. Pero you didn't realize sila ang length sang 2, on average, ang length ng batch 2 is significantly greater sa length ng 1. Kaya butanda ba nagkasalang operator, ang mismo machine ba nagabari man mo. Tapos ang L3 mo man, significantly greater man sa L2. Meaning ang L3 is much significantly greater than L1. So natabo in test mo ang compression. So, of course, ang compression or ang compression or tensile strength sa L1 ay amo na lang ni mas mayo hindi length okay, wala effect ang length sa compression ang T na lang ang thickness ang thickness sa batch 2 is greater than T1 ang thickness ng batch 3 is greater than T2 but siningon ang cross-sectional area sa T2 is greater than T1 cross-sectional area sa T3 is greater than T2 then yung test mong mechanical properties nila sa compression or tensile man and then you come up with the conclusion na mas dami yung oil quenching. Mas gina-increase yung hardness ng material. But, mayroon ka sa mga variables, hidden variables na na-mislook mo, which is in this case, wala kang idea ng thickness nilain. So, on average, tapos binatay mga why kapag binag-randomize design diyo, nag-random. So, ang mga findings, ang mga studies is useless fruitless in vain lang tanan kay nga ang ina siya nga factor gin-confound niya or gin-confuse niya ang mga result. So ang mga example sa blocking. Paano niya masolusyonan? Ma-block ka. Please mute ma-blocking ka dapat. Hindi mo na ni-control ang batch to batch siya may variability ginaya wala ka na sa control. So, himuon mo, marandomize ka di 5 kabilog. Butang mo sa oil, ang remaining na 5, butang mo man sa quench. Then, marandomize ka man di 5. Butang mo man sa oil, butang mo man sa water, randomize ka man di 5. Butang mo sa oil, So, despite the fact yung ang batch 2, on average, mas greater ang thickness sa T1, ang man, sa batch 3. Despite the fact nga ang batch 3, ang thickness is greater than T2, pero distribute mo bala ang randomness, distribute mo bala ang variability. So matabo, say mo to nga ang sample nga nagtupa sa oil quenching, ang thickness to nila, mayara gid man sa dako, mayara gid man sa gamay, mayara gid man sa tunga. Amo man sa water quenching, ang specimens ng samples nga nagkadto sa iya is mayara gid man sa thickness nga dako, mayara sa gamay, mayara sa tunga. But at least balagin distribute mo ang variability. Wala sa na-concentrate lang sa isa ka batch. So natabo, ang result mo is gin-average out mo ang variability. So that's an important example of blocking sa experiments. Okay, so going back sa aton phase 2. Planning of research. So under na sa research design So amo na siyang pinakakapoy actually. Dire niya parigi siya duwagin na sila. Research design something design. Kaya mo na siyang heartbeat sa yung research. Ang ari na yung methodology mo. Methodology device how you go about doing your research pala. Ang sampling design naman sa ang mo na siya i-determine kung pilang yung mga sample size, kung anong yung mga population, kung ang confidence intervals mo, statistics ng sampling design.
Dra mo bala ang mga samples, ang mga populations, ang mga margin of error, ang confidence intervals mo, ang power mo. Dra mo na tanan ipang define. So ang sampling design mismo bala, may araman sa literature for that. Ikaw mag-search ka mga, for example, no, nang may nabasahan ko about sa animals bala. Animals yung mga studies. Yung klase manila. Di ba makita nila kisa sa mga hardbound yung mga mga hardbound yung mga kailangan. Sa mga hardbound wala mga thesis sa school. Ang pinaka-most common na sample size is 30. 30 ka samples. But if you can remember sa statistics meron isang small na sample size, meron at isang big sample size. And then ang 30 is an arbitrary number. It cannot just simply divide below 30, small size na lesson 1, and then above 30, large sample size na lesson. It depends kung ano kada kasing population, di ba? Kaya kung ang population will be 35 lang, tapos yung sample is 30, then of course, that can be considered as large sample size. Kaya population is 35. But if yung population may 1 million, and 30 is of course definitely still a small sample size. Okay? So, ang ina siya, hindi ko gusto mag-go into details with statistics, ang ina siya arbitrary sa numbers, and it depends pa sa variability. Sigma. Variability sa mga variable. So, despite yabi ng imong population size is 100,000, pero ang variability gamay man lang. Tapos ano man lang siya, ng normal distribution man lang siya. Ang 30 or 35 can be considered ng large sample size kay normal ang imong distribution. Ang 30 di bali amo na lang finalize na lang. Ang 30 nga sample size can be considered large sample size if and only if your variable is normal. So, tamo sang normal ng mga variable. Example lang, height. Ang height is normally distributed. Ang weight is normally distributed. So, for example, take 30 or 40 samples sa first year. Sa fourth year, because fifth year, we take 35 samples lang. So, for instance, may ang population size ng TUPB, 4th year and 5th year, let's say 1,000 lang. Mula roughly 1,000. Pero nga so 1,000 ang population ang sample ko is 40. Ang 40 can be considered large sample size because ang height ng variable is normal. Kag ang normal is wala masyado nag-vary. Ideal na siya nga distribution. Pero kung hindi normal, kung hindi normal yung mga variable, ang mga sample size mataas gina siya kag mga budlay. Sa engineering, most siguro sa atin ng mga variables like mechanical strength, compression strength, length, weight, density, kung ano pa ang mga variables. Usually, most of them variable ng normal na siya. Kaya ang physical science ng mga variable usually normal eh. Social malang yung mga science ng mga variable hindi normal. For instance, ang sweldo, hindi na siya normally distributed. Kung i-graph mo na ang sweldo, mo na yung tsura yan. Mas damo na po sweldo sa tagas yung sweldo. Pero ang weight height, compression strength, usually normal distributed na siya. So sa inyo, makasample ka 40 goods na kay normal. Dili makasample ka 40, hindi na siya reliable. Dapat mas taas pa. So nagdepende siya sa shape, if normal siya or non-normal. Tapos nagdepende pa sa variability. Okay, so additionally, dugang ko sa sampling design, nakisaga question ng student pero kung pila ang appropriate ng sample size. Yara sa isang formula pero nalipat ko subong ng forms ng formula. Pero ang story yung ginatel sa inang formula is this. Nang matry ka danay, it depends sa variability. For example, nag-try ka nag-test ka example, may moisture content ang test mo. Moisture content. Ano ka mo sa Promiro, tapos reliable mo lang yung mga instrument. So, nakuha mo Promiro is 10.2 and then 10.7 and then
nag 10.3, then nag 9.9, and then nag 10.31. Ano yung mga first 5 na samples. So if you look at the samples, 10.2, 10.7, 10.3, 9.9, di siya bala muna comparable gid. Di siya bala muna fluctuate gid, hindi siya muna comparable gid. And kaya for example, nag-test kaya isa is 10.2, tapos isa nag 11.5, tapos nag 7.6, tapos nag 12, and then nag 8. Di pa lang mismo, hindi na siya masaligan. Kay ang imong data gapari gidya greater compared sa babaw. So obviously you need more data pagid you need more samples pagid para ma-refine mo bala. Kung pila gid ang indeed ang average nga moisture content. Pareho. Pwede dugang ka na lang isa, di ba? Pareho kinahanglan mo ginita mo. So ang imong sample size depends on a lot of factors actually. Moto na pa-mention ko gina ang power, ang variability, ang population, ang margin of error na gusto mo. So, pero ano na siya do ka crude lang ang method, do ka empirical lang ang method. I-test ko danay ang systems, i-test ko danay ang pressure sa system, i-test ko danay ang moisture content sa system. Kung ano siya comparable. So kung makita mo nga, wala busy masyado gabari. So, it means to say lang, you don't need as much sample size, kaya wala man siya masyado gabari mo. Pero kung fluctuate siya todo, then you need to add more pang samples. So ang 30 is very arbitrary. So may iba ng mga samples, iba ng mga research nga, ang mga tawag mula sa likod, sa hardbound. Mga sample size nila usually ara sa 20, ara sa 30. Pero may ara man iba, especially kung limited, pag kung mahal ba lang ilang samples. Kaya ito galing chicken. 5 samples lang, syempre mahal ang chicken. Dress ng chicken. So, okay na siya kay ang variability ng buman. So, ang pinaka-general na rules sa sample size ng formula is although may aras ang self-statistical ganyan ang formula. But, it depends na dyan sa imong budget number 1 yun. Diba? Kaya kung damo ka budget, siyempre damo yung sample size. Kung buhin mo budget, di ba man yung mga sample size. Okay, so last na commentary about the sampling design is mayroon man isang specific na formula for that kind of for any type of study. Kaya may nabasa ako about sa animal studies. May mga difference lang ang mga formula na ginagamit sa animal studies. Hindi kailangan palagpag decide na 20 kailaga ang kailangan ko, di ba? E syempre mayroon man isang ethics committee about sa pag-experiment sa mga animals. So, dapat hindi ka bala sobra-sobra katama. Hindi man syempre tama ka jutay nga mapiktuan ng mga reliability or credibility sa mga findings. Kaya tama ka nubo, hindi na siya reliable. So, ano na dapat, idea lang dapat, optimal lang ang number. Hindi siya tama ka jutay, hindi ba siya tama katama. Meron isang set of formulas for sample size para sa animal. So, kung muna yung mga proposal, so, nakitaan mo ginang na paper, ang muna yung mga sundon. So, ang sample size, ang formula nga N, namadaw mo na sa formula. Depende sa kung ano ang study gusto mong study. At kung sa engineering lang, mas mahal kung sa engineering lang tayo. So, mas sample siguro. Okay, most of the variables are normal. And then the last is the proposal writing sa phase 2. So, ang ato na practice sa school is na may yara tasang, by the way, please don't call it title title defense pala, or may title ka na. Kaya wag mo tinas ang title. Dapat ang gamiton yung term is topic Yung topic nagre-represent siya sa problem, nagre-represent siya sa idea or concept to be studied. Ang title nagre-represent siya sa appearance. Which is anong title mo? Development of blah blah blah. Kaya ano na siya, di ba? So wala sang content, wala sang substance ng palaway mo din anong title mo? May title ka na. Dapat anong topic mo yan? May topic ka na. Meaning ano ba lang ang ginapaligban nyo? Anong problema? Anong gusto nyo solve? Kaya ang title doon sa bio, wala doon sa apparel lang siya ng appearance na wala sang substance. So, it should be topic defense, not title defense.
Muna sa atin nga usually. Hindi na siya ga-correspond sa phase 1 in match ko lang din. Topic defense, and then second is proposal defense. Then third is final defense. So what is happening is naman sa title defense ng mula kita nangita ka lagi sa problem, yung backup mo siya, and then naka-formulate isang general objectives, specific objectives, scope and limitation mo da pagtananta na ng masang topic defense. Bali i-approve or i-disapprove ng panels kung imong research proposal hindi ang imong title wala yung gina-approve or gina-disapprove ang title. Kaya ang title plastic man na yan, pwede na sa ma-change later on. Inatipinsan mo yung topic kung worthy na siya of journey sa inyong 50 years. So muna yung dahil siya gina-approve or gina-disapprove kung ang inyong topic is indeed lang new siya or existing na siya or interesting siya. And then sa phase 2, amon siyang mas damo-damo mo work. Umaga mo na sa chapter 1. Sa practice, ano yung school may sa ibang lain na practices. Sa proposal chapter 2 and 3 niya sa mas damo-damo isang proposal writing. Proposal writing, umugilis ng brief, isang research, ari ginadiya ang methodology, which is the heart of research, ari ginadiya isang design, ang din mo master plan kung paano mo himuuna ang tanan. Pati ang data analysis yan dapat aral na nada. Kaya sa ako na yung lecture diya, ang data analysis sa phase 3. Pero sa proposal writing, sa school, aral na ang data analysis. Kung paano mo i-analyze bilang sa uli ang data, paano mo i-collect ang data, paano mo siya analyze. Ano nga method ang kailangan mo para mag-test sa compression? Ano nga method ang kailangan mo para mag-measure sa moisture content? As in, mas dugay, mas damo sa compression niya. So sa school, meron isang defense, topic defense 1, topic defense 2, topic defense 3. Topic defense, proposal defense, and final defense. May tatlo tiyak defense sa school. Sa iba niya, sa ibang school, wala na ilang defense. Ang topic, yung proposal na combine din siya, isang first defense nila din, final defense. Balik, tawag na iya, proposal defense na sila tawag, final defense. So, combine na nila. Kag iting sa graduate studies, hindi lang ko sure why sa ibang nakalibay man. Pero kung kamasami ako, i-combine din doon. Ay, nabalang before ka mag-present, before ka mag-propose, nabalang nakabudlay lagi todo, nagbasa ka todo, literature. Kasi amo mo research study, why hindi man pwede ka nag-ubra ka todo, hindi ka niya pampantay o pang-welding. Research is all about ng reading and understanding. So, trigger na din yung pinaka-main work no? How well or how familiarized you are sa mga value of the teacher. Then, kung anong problem, ano ang hypothesis, paano mo na simuon, kung mo na i-present mo. Okay? Sa atong galing yan, nakatunga-tunga ta mo na siya, tinan mo na siya. And then, sa iba ng practice ng school, isa mo niyo, nang sa ato niya, ang students, no, may group na sila, pa-present sila sa topic defense, which is wala pa sila sa advisor or wala pa sila sa co-researcher. Then after na-approve na isang panel ang ilang topic defense, ang ilang topic, drop pala silang ngita sa advisor or co-researcher, and then ang advisor or co-researcher ara na sila, sugod na sa for proposal defense. Pero sa ibang school ang practice nila is hindi pa naka-combine din yung diwa ng topic defense kag ang proposal defense sa lang proposal. Sa ilaya, before ko lang yung mag-propose, mayroon ka na dapat sa advisor kag researcher, kag co-researcher. For me, I agree Gabe kay dapat diri pa lang o guided na katama sa advisor kag co-researcher kung ano lang ang research process. Kaya syempre ang advisor kag co-researcher familiar na sa research process mo. Mas tama nga from the start pa lang may guidance na from them na bala. Hindi kay diri pa lang musulod yung advisor kag researcher tapos diri pa lang giliw damo-damo pa sang corrections or damo bala sang hindi mo. No. So I agree with the idea nga dapat diri pa lang sa start may advisor ka na, may co-researcher ka na. Kag especially sa graduate studies, ang ilang practice is that hindi ka mag-propose unless pasugtang ka na sa advisor or unless pasugtang ka na sa imong researcher advisor. So sa ato niya, may deadline, may proposal ta sa inyong schedule.
prepared ka man already, propose ka. Tapos dito mabalaan kung approve or hindi. So, muna yung ato na practice. Ang iba niya is that check on the sa advisor. Basta yung proposal before ka ipatubang sa mga panels. And then, pagbasa ya, pagkita, i-correctionan niya. Tapos na reflect mga corrections na obra mo. Di pa check naman siya. Tapos finally, okay na siya sa proposal. Drop pa lang, may go signal from your advisor. Okay na, good siya na, mayo na, okay na. Kumbaga, matabo mo niyo ng during defense, kung may mga sala-sala, hindi lang kayo pasulon ang students, mas pasulon niya. Or pasulon ka mo, di ba? Kumbaga, kamo yung ginagisa sa panels. Kasi siyempre, team ka mo, hindi kayo ang advisor do pa-advise lang or to consultant ko lang, hindi yan muna ang I think hindi lang muna ang job ng isang advisor. Dapat party sa isang journey. Anyway, may lainay may ang co-researcher lainay may ang advisor na tasks. So isa na sa mga current na problems sa school kay Kisabala ang responsibilities pala ito wala na define kung ano para sa co-researcher, kung ano para sa advisor. Sometimes, obra sa isa, obra sa isa, and vice versa. Tapos wala sa coordination or collaboration between advisor and co-researcher. So kung pwede lang wala isa lang, just choose either advisor or co-researcher or wala lang. So, amo na siyang nakatabo, no? So, sa phase 2 ng may proposal writing today. So, sa yung mga proposal writing, sa phase 1, wala kayo sa proposal writing, do draft lang. Kaya, ariyaw, ang source ko niya, probably, ang ilang practice, isang muna lang, nakatingog yun. Kaya proposal writing nila, harap na sa phase 2. Sa intro 3 pa lang siya, probably mag-propose. May PW proposal writing. So, sa atin niya, may proposal writing na for topic depends. Tigaling, kung wala na siya, hindi ko na siya pag-change. Okay, so tapos na sa phase 1 and phase 2. Phase 1 is selection of research. Phase 2 is planning of research. So, everything is planned na. Everything is defined na. Everything is, everything is well determined na. So, the next step is to propose na lang. Dapat mag-feedback ang panels kung ano pa kulang, kung ano pa better, mag-suggest sila na muna or muna. So, ang reason na peer propose ta, ang reason na nag-propose ta is ina-propose na sa supposed to be panels of experts and researchers mismo, hindi lang kay anyone. Although ato dito ka practice mo lang na sa kayang ang mas dami ini siya kung graduate studies ka na ba or mismo researcher ka or scientist ka. Pero ang reason na nag-propose tayo is because para ma-screen pa dito lang, para ma-check pa dito sa mga experts sa inang field hindi interesting yung research or hindi interesting or amo ni mas dami or amo ni guro mas dami mong mohon. Kaya kasayang katama kung ma-spend ta money, ma-spend ta time, spend ta effort. Kung wala may ban wala na check na makaka-affect sa mga studies kanang tama. Sa mga reasons sa peer review ng ginareview sa mga peers or ginareview sa mga panels. Pero kung budget halin mo lang sa imo hindi ka na mag-proposal writing nga masulat-sulat ka pa, draft ka pa proposal. May yara ka lang idea, di ba? May yara ka lang budget, may yara kaya yung mga own nga mga instruments, go ka niya sa mga experiment if that's what you want. The reason, mostly nga nag-proposal writing is because being ang budget pala nagahalin sa mga iba na fund source. For example, di mag-propose ka by research. Tapos ang mga source of fund by DOST or isabi ka company. Tapos may ngayon kasi sila fund. So, ang mga may reason na proposal writing ka. I-transfer mo na yung sarila ang mga plan. Pakita mo na sila kung anong plano. Kaya kakuha ka sila budget mo. Pero kung budget, talin mo na mo. So, mag-proposal writing ka for yourself. Ano ka wrong man ng idea.
Ang advantage lang sa proposal writing, aside from budget, no, is may arak din sa budget, is ma-review nila. Kumbaga, pa-check mo pag resibo na to. Check nila yung review kung anong pwedeng sala. No, bla, bla. Pero another reason, PJ, is, as a partial requirement sa inyo, do bureaucratic lang sa'yo. No purposes. Okay, so let's go sa phase 3, which is the execution of research. The execution of research, ang mga letters D, DC. DC stands for data collection. DP stands for data processing. DA stands for data analysis. HT stands for hypothesis testing. IG is interpretation and generalization. And the last is RR. Tindugan ko na siya. Hindi RR lang. Sige, sabi ko LR. RR is research report. Okay. So, let's start sa DC, sa data collection. Ang mga data collection, kung paano ka mag-collect sa data, ano na siya, na-plan na saan, nabilong sa sampling design na. Kaya natin mga samples kung paano ka mag-collect data. So, at area, execution na. How to collect data. So, it depends kung ano yung mga studies, kaya damo-damo sa data collection method. Depende sa types of variables yung mga may measure. Meron tasang telephone survey, meron tasang email survey, meron tasang simple na interview survey. Amo na siya ang most na ginagamit sa social studies. Pero sa atin niya, engineering, data collection, kaya ito gamit ito yung instruments like thermometer, moisture meter, infrared, vernier caliper view. Ano yung mga instruments niya. Tapos ang data collection method is muna to simply use that instrument. Tapos guided din sa sampling design kita, research designing mo data collection method. Critical na di ka tama. Dili mismo dili nga part of critical na di ka tama ang data collection. Kaya ng imong quality of research will depend sa quality sa imong data. Kung palagpat ang imong data, kung sala-sala ang imong data, hindi ako dumudamo bala confounding variables, dumudamo extraneous variables yung wala mo na eliminate. Wala pulusin ang imong research. Sayang ng tamang info. May mga ibang mga variables na nag-affect. So, dapat as much as possible, controlled siya. Okay, so data collection, if properly executed, the next for that is DP, data processing. Ang data processing, hindi siya wala mandatory. It depends sa kung mag-claim ka ba sa mga data. I-process pa sa for example, mag-example sa mga submission forms sa Google Forms, diba may name, last name, surname, tapos may number. Kisa, ang input sa bata, capital, example be, George. Tapos iba naman niya. Muna, George. Iba naman muna, Nan. Sa name pala na. Tapos sa number naman, isa 0916. Muna. Tapos uli yung iban. Plus 63. 916. Wala. So, drip mismo, nagavary yung input. Sa mo yung mga data, pero i-process na pa siya kaya syempre, sa data analytics, dapat ang mga data palariyas mo. Paano mo nalain yung 0916 nga form sa plus 63 nga. So, mayroon ka sa mga, kung gagamit yung sa Excel, mayroon ka sa formula gamay nga imon mo is i-capitalize mo na or i-capitalize mo lang ang first letter, or i-small case mo, tapos ang big letters, capitalize mo, para tanan ng output mo para rin. For example, be memorial, George, tapos diri, Michael, tapos diri, Vichan. Palari lang format. Tapos diri, 0916, tapos 0970, before ka, data collection, isang data processing, isang step. Tapos before ka mag-go, gid isang data analysis. So data collection, hindi pa na-clean. Isa may mga sala-sala pala ng mga data. Muna sa kasilod ang data processing. Kaya gina-clean pa na siya. Gina-format mo pa siya. Then after everything is ready for analysis, kaya ka naman data analysis. So ang data processing, hindi man siya always part sa research process. Part lang siya sa research process. For example, kung gagamit ka mga
microcontrollers like Arduino or Raspberry Pi. Sometimes ang data na nahatag mo is not ready for data analysis so meron ka kasing mo nga data cleaning or data processing. Pero kung dimensyon ka man na length with two vernier caliper, why na data processing, why na data cleaning? Kay ikaw man mismo nag-clean right away. Nag-measure ka bisang weight, ang i-resolve 15.123, so wala ka na sa data processing. Data collection na ganyan. Then the next step is data analysis. So arbitrary, na siya. Hindi siya mandatory ang DP. Next is data analysis. Okay, so data analysis, ang yan nga, ano na siya, connected din siya damo-damo. Ang data analysis will depend sa types of data available sa mo, if it is numerical data or categorical data. Now, if it is continuous data or discrete data, it depends sa type of data. Next, it depends sa mga objective or sa mga hypothesis. Diba? If example, yung hypothesis should be is by difference bala ang IQ sang ining section, kung perceiving section. So, ang ina siyang IQ is numerical data, tapos continuous data siya, tapos ang mga hypothesis is ng wala sila sa difference. So, yung mga data analysis will depend sa objective pag sa type of data mo. Mostly, mo gina siya. So, tubalik na din siya kung so, check mo na sa always sa mga data, sa mga hypothesis. Ang mga data analysis is determined na sa type of data mo dito. Pag type of hypothesis mo, na-define na in the very beginning pa lang. So, wala ka na di choice sa data analysis mo. For example, ang mga database, may correlation bala ang time spent on gadgets sa scores yung gagawa sa bata sa subjects. So, yung mga correlation. Tapos yung mga type of data is of course ang time, ang time is continuous. Tapos ang GDP is also continuous. So, yung mga data, pareho sila continuous. Pareho sila numerical. Tapos yung mga hypothesis if mayroon sa correlation. So, yung mga data analysis based on that type of data or type of hypothesis mo, ang mga data analysis is probably regression na model. Regression analysis. So, obvious ka tama ang mga data analysis. Either ANOVA man na siya, chi-square, regression analysis, test against a given population. So, all of that available na data analysis heavily rely on sa first phase, which is yung mga type of data hypothesis. So, always go back to the here now. Always go back to the and kung mag-research ka magiging mo, always think about kids sa ining part of hypothesis or general objective, specific objective. Sometimes deviate ka bala sa mga path bala. So that's why I always ask sa advisories ko nga, ano gani ang objectives na? Ano gani ang general objectives? Ano gani ang atong specific objectives? Kay ang imong specific objectives will guide all the rest ng steps sa research process. Ang mga specific objectives will determine sa types ng research design. Ang mga specific objectives will determine sa types ng sampling design. Ang mga specific objectives will determine kung what types ng methods, ano ang types ng techniques. Ang mga specific objectives will determine sa types ng data ang i-connect. It will determine sa type ng data analysis. So, dako katama sa influence ng specific objectives sa iban ng research processing steps. Okay. So, after sa data analysis, may result ka na, ma-hypothesis testing ka. Ang hypothesis testing, look-for lang siya if meron ka sa hypothesis, ha? May sa iban, pala-real lang sila. Ang specific, lain lang ba lang ang word of specific objectives are just the same as research questions. Mayara sila mga subtle difference but hindi gid man naman nakadakop sa difference nila. Tapos the same man sa hypothesis. Sila nga tatlo, they are almost very similar. Specific objectives. Anong specific objectives mo? Anong hypothesis mo? Anong yung mga research questions? So, ang kilalain lang sa hypothesis, sa specific objectives siya is ang form of expression. Ang hypothesis siya, for example, ang statement, ang ginagawa example, yung hypothesis,
there is no difference between the IQ. There's no difference in IQ between class A and class B. Ano yung mga statement? So, yun na siyang statement is in the form of hypothesis. Pero kung i-change mo siyang yung mga statement pa sila to determine the difference in IQ of class A and class B, usually ang isang aton na specific objective. So, nag-start siya sa 2 word. Ariyo ang lain. But they're just basically the same. They're essentially the same. Ang research questions, the same as ito yung putawan mo lang questions sa time. Is there difference between the same ang gijapan? Lain lang ang ways ng pag-state nila. So research objectives, research questions or hypothesis. Similar sila. So kung may question ka or in the form of hypothesis ang yung mga pag-express niya. So may hypothesis testing ka. Pero kung wala, di man, for example, to determine, blah, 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 sometimes wala na naging hypothesis testing, just discussion lang isang results ng mga data analysis. And the last is the IG. This is the very important element also of phase 3. IG is the interpretation and the generalization. Ang interpretation, i-interpret mo ang results ng mga data. So may 2 kinds of interpretation. One is easy, one is hard. Ang interpretation ang isa is pure statistical na explanation, statistical. Labi lang, masiling ka according sa result, which is alpha, a p-value of less than 0.05, blah, blah, blah. It means, or therefore, there is no difference, there is statistical difference between class A and class B in terms of IQ. That is a statistical interpretation or statistical explanation. Pero may isa pa gitya, mga other type of explanation nga difference sila. Dapat may kapag sa yung mga writing, hindi lang kay purely statistical lang content sa yung mga discussion. There is statistical difference, there is no statistical difference, there is a correlation, there is no correlation. Dapat hindi lang mo ang content sa yung discussion. Dapat mo-provide ka man wala sang guesswork or some sort of explanation or mechanism or causality nga may significant difference nga wala ano matsyag mayhan. Yang wala nang dapat may na siya. Last time hindi-require pa na ako ng advisory sa mo na dapat provide ka sang possible and plausible explanations nga mo na siya. So mo na siyang ang hard na part. Kaya ang hard na part kaya depende na siya kung how familiarized ka sa literature. Kung ano kabila ka sagad sa mga study nga gipili sa pag-visa compression nga muna nga kung oil quench sa compared sa water quench nga mas better ang oil quench. Anong possible na explanation materialistically Anong possible na explanation nga anong atoms daw or anong naga-crystallize, anong possible na explanation on atomistic level or any man nga level. But at least wala mayara ka sang non-statistical explanation. Ano sila patang ibod ang interpretation. Well, about may interpretation with the statistical nga kung amo ni mataas muna manubo. Nagtaas siya manubo ang something. So generalization naman niya. Now, notice mo din sa first part may literature review or ang iba sometimes RR review of related literature. So, this is also one of the faults or misconceptions when it comes to research process. Ang thinking is that natapos na kayo literature review, tapos na ko basa. That's why ganyan naka-formulate ko problem, naka-formulate ko hypothesis. That's why ganyan naka-proposal ko. That's why ganyan naka-obra ko research design. That's why naka-obra ko something design. Tapos na ko sa literature review. I'm done with that. Dapat hindi ako for me ang literature review is part of every research step. Kayo mismo sa pag-design, research design, mismo pagpangita sa methods, mismo pagpangita sa techniques. Example, may moisture content. There are many techniques kung paano mag-measure sa moisture content. Mayroon sa oven drying method. Inang isulod mo sa oven, i-weigh mo initial weight, then sulod mo sa oven, timean mo, i-weigh mo final weight, maka mo ang moisture content, either dry base or wet base. So, ina sa method, oven drying method. So, ang oven drying method is just one of the many techniques to measure moisture content. So mismo, may literature para sa moisture content. Moisture content pala na.
mismo, gina-familiarize mo gid ang self niya through reading the literature yan for every step of the way gid eh. Ay mismo pag data analysis nalipat kay bisang statistical bit. So basahon mo naman ang statistics nga basic nga book. So essentially, no, what you're doing is reviewing the literature gid eh. Hindi lang kay gagamit kita sang vernier, gagamit kita sang keyboard. Essentially, yeah, all you're doing is familiarizing the body of knowledge, familiarizing the literature. So during a part 2, sa interpretation and generalization, you can only generalize no, if again, nag-review ka naman sa literature. If for example, may findings sa sa advisory, ang weak na type, nyara sa dala sang ano, nyara sa sang Meron sa isang under subsurface irrigation. Meron sa isang weak na type, weak. ICK, A, B, C. Ang ABC, ang structure, huwag mo na systematic lang. Tapos isa naman niya, ano rin siya, cotton. Basta lain na yung form mo na categorical na type, weak ABC. So sa tatlo rin ka weak na types, aring sa dalom sang soil. Tapos may plant daw. Plant. Tapos may ari isang tube, water tube. Nag-irrigate daw. Tapos ini siya by capillary action ma-distribute sa moisture sa root ng plants. So, kung na-measure ang to is kung sino ang best sa tatlo mag-distribute sa moisture sa soil. So, ang graph, something like this. Time, kita ko na karoon zero. May time ko. Sa moisture content. Ikaw mo na, A, B, C. So, example B, A ang better. Example B, A ang better. Ano siya. Ang time ng moisture content. Eh, syempre, nag-ano na mo. As time goes on, ang moisture content, nag-distribute. And then, ang mga variable, ang mga dependent variable, ang plant characteristics, ang height ng plant, in measure, tapos ang number of leaves, in measurement. So, ang mga characteristic, kung better, ang moisture distribution sa root ng zone. And then, meron ako questions nga, something like basta questions, yung nga muna, nga, jutay na tubig, tapos taas pang iya height or damo pang iya nga leaves sa nga plant. Okay, example sa wiksi, ang plant niya under sa wiksi, mas taas ang iya height, mas taas ang iya. Kung ano ka questions, kung nga muna, abi ko, mas tama water, something muna, mas please mute, please mute, whoever you are. So, may questions ko. Gusto ko, ano ko siya ba? I-put ko lang nga piece of puzzle bala sa bilog nga picture kung din sa bala nag-fit bilang ina nga findings nga amo siya. That's why nag-ask ko nga pwede ka do literature review. Ano siya? Pwede ka literature review about sa nga anong main factors nga improve sa plant characteristics sa height sa number of leaves. Is it sa water alone, sa sun, or mismo sa minerals? Kaya gamit naman nga tubig, isa na mo ng mineral wala. So wala, distilled wala sa minerals. So amo ni isang experimental na plants. So isa kami ka plant nga controlled na plants nga ginabunyagan lang bala. Nabunyagan lang sa sprinkler. Hello, sino na siya man? Please mute yourself. Wala gyapon ay. Okay na? Good. Bida. So, amo ni sa experimental nga group na mo, no?
with and subsurface irrigation. Pero sprinkler lang sa baba, wala siya sa subsurface irrigation. So, ang findings is mas taas pa ni siya bala something, mas damo pang yan, ng plants. So, I'm making hypothesis nga, I think it's because nga may minerals siyang nakakwa sa non-distilled water. Or, ay hindi, ang ginabunyag, distilled ba ng water, pero mismo wala ang minerals nga rin sa soil doon. Sa babaw. Kasi wala, as ang water, nag-dissolve lang pa sa root. Like, hindi pababaw yung tubig mo. Kaya ang minerals, bugat niya, yung metals sila. Most of the metals man. Basta hindi ka labot sa root zone. So, ang akong hypothesis nga mas better pa ang simple na bunyag sa subsurface ng water. So, ginpa ko siya luwat, review literature ko siya. Then, gusto ko i-add mismo sa discussion nga according sa ining author or according sa ining studies, nag-agree or nag-disagree nga mga findings. Amo na siya dapat. Kay generalization man. Interpretation and generalization, dapat yung mga findings, i-compare mo sa existing studies or sa existing findings kung nag-agree sa or nag-disagree. Kung nag-disagree sa or disagree, it doesn't matter kay findings mo na dyan ko. Pero kung well-established niya, amo na niya siya, tapos ikaw lang yung nag-disagree, something is wrong sa imo yan. So, muna siya ang namin dapat i-compare mo siya or i-place mo siya sa general picture. Sa diin sa bala na yun, nag-fit pala ang iyong mga findings. Hindi lang kay i-isolate mo yung mga findings. Dapat i-relate mo siya. Anong iya connection, anong iya relation sa iba ng studies, anong sa interpretation, and generalization. And the last is the research report. So for me, ang literature review, tayo lang, ang first step is hindi lang sa phase 1, dapat para man sa phase 2, and para isa dapat sa phase 3. Kaya mismo pagbasa pa ng sa literature is hindi mo na maubos. It's so vast ang literature, iyawan ko basa. Ikaw lang gini iyawan. Bas basa pa lang ganyan iyawan ka na, dili ka na focus na, dili ka na ganyan. Pag-familiarize ko lang iyawan ko na. So that's all for our research process. Please, if you have some questions, please do now. Ay mag-proceed sa proceed sa next ng agenda, which is kung paano mag-literature review. Okay, so any questions or clarification?